Bali po, may deliver lang po kami galing po sa aking mo. Cash on delivery pong mga tinanong. Ipapa-receive me lang po. Bali po, today po kayo po ang payment niya. Ay, sige lang po, Archa na lang. Archa na lang po kami na. Bago nga ni kita haklas kang deliver ka. Ay, Archa na lang. Sige lang po, nanay, pahinga doon. Ako nga naman may Isang napakagandang tanghali sa ating lahat mga ka-JFS. Papatapos na naman ang araw pero patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Kung kaninang umaga ay sinorpresa natin with a golden theme ang ating nanay all the way from Malinaw, Libmanan, Camarines Sur. Ngayong hapon naman ay susorpresahin natin ang isang pinakabonggang nanay all the way from Marangi, San Fernando, Camarines Sur. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages o mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, hindi magpapatalo ang ating letter na naka-frame naman dyan. Meron tayong red ribbon cake. Meron tayong 2 bottle ng Carlo Rossi red wine. At syempre, ang tumataginting na money bouquet natin na may fresh flower bouquet na worth 10,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ang regalo na ating ibibigay sa ating maswerteng nanay mamaya. So tara na't samahan nyo kami kung sino siya. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, tara na't puntahan na natin si nanay at bigyan natin ng goodbye. All the way from Marangi, San Fernando, Camarines Sur, and I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. So, andito na tayo sa Barangay Marangi, San Fernando. Tara na't samahan niyo akong sorpresahin ng ating pangalawang nanay ngayong araw. Masyadong nawawala tayo ng daanan kanina, pero kailangan natin since customers is always right. Yeah. Tao po. Ano po? Ay, ma! Pwede po magapot, nay. Diyan ka mo makakani. Ay, wala po. Mas giday ka daw isa. Ay, kumasibagan ka tayo na magkakal. Tamang-tama. Hindi, wala mga taga. Makakal muna. Digdig po ako ni Ma'am Nonita. Ayun gayo ka. Dahil kumasimbag na kuta. Taday pa ka mga hungit. Kayo po, nanay. Nay, may nag-ano na po kami, nakalagpas po kami kasubago. Bali po, may deliver lang po kami galing po sa aking mo. Cash on delivery pong mga tinanong. Ipapa-receive me lang po. Bali po, today po kayo po ang payment niya. Ay, sige lang po, nanay. Archa na lang. Archa na lang po kami na. Bago nga ni kita haklas kang deliver ka. Ay, Archa na lang. Sige lang po, nanay, pahinga doon. Ako nga naman may Hindi na ako. Nanay, nanay. Archa na lang po. Archa na lang po. Ako nga yan
ano, dahil man ako kayo ma-receive. Dahil man ako mapirma sa receive bala. Nagkaanak na. Makaganda ako si nanay. Pinigdiyo, pinigresibong ko na bago kami magkakan. Alagad na pang tanong, tiyan man niya kainin. Sakit lang po na nakaka-receive lang po talaga. Tapos makarakanan din kita. Madali lang po talaga. Sorry na, oh. At sana mo na, Nay, hindi sila kakain hanggat hindi niyo muna Pagkaroon mo na, Nay. Si nanay pumasok. Si nanay, ang hirap. Ang hirap ni nanay eh. Ang hirap ni nanay ang ano eh, pasama. So nanay, si Say po ang may birthday ka po mismo. Bali po, paano daw po? Ano kayo Tigpa-deliver lang po, digdig ang akin mo po. Cash on delivery po. Bali po, ipapareceive me na lang po siya. Ayun, nakala pa si nanay, nagdura pa si nanay. Carry boom boom pa si nanay. Parang nga ako nung cellphone natin kasi andun yung receipt natin. Ayan, parang ayan nanay, so digdig ka po na. Bali po, si mga tinanong ko, yaon digditas atyan, makarakanan kita atyan. Kasi syempre sabi ko nga ni, baga after ka ni ma-receive mo, bali po, mayo ka pong in-expect na cash on delivery po, digdingon yan. Mayo. Paano daw po ni, maano po kami kani, iwawalat mo muna po ang item. Iwawalat mo muna po ang item or... charge. Opo, mabayad. Nakaulay mo si Aki kong nagpa-deliver. Iyo po, ang sabi niya po, sa imo da po agad doon si Bayan. Ano ni? Oh. Mayo ang kas. Dapat ito ang kaulayo nindo tamay pagarong. Bagaman igwa man nasa bangko yan eh. Iyo po, di pa Pangina, araw ka ni may okasyon man kami dahil. Dahil po talaga. Sige po, pero po, Manggurano to, 7,000 po. Ano mi na po na, ipa-receive mi na po muna sa imo. Okay po. So na, ikaw po si Nonita de los Reyes po. So nanay, ipapa-open ko lang po ni para po, ini po, hindi po nanay. Ini pong kapag wait lang po. Ayan, tapos po, buksan niyo na po para po mahil. Uy, magic box karon eh. Hello, Nanay Nonita! Hello, Nanay! Ang pitang yakap ni Mami. Hello, Nanay! Happy birthday po! So sabi ko nga sa bago, dapat mo na ma-receive mo muna ng item Nanay. Kasi syempre, para buong buo ang birthday celebration mo. Hello, Nanay! Kami po ang JFS Petals and Services. And ini pong regalo Nanay ay para sa imo. Igwa ka po dyan, 2 bottles of Carlo Rossi red wine, may red ribbon, at syempre meron ding regalo galing sa iyong mga anak na gilingan. So ano po ba ito? Nag-negosyo po ba kayo ng, ano pong negosyo nyo? Kaya managpabala kami mag-ano gatong sa orin. Sa orig po. Naggilingan po sa orig. Gilingan, pambahog sa orig. Pambahog sa orig. Okay po. So yan Nanay, para po yan sa'yo. At syempre Nanay, nakikita mo ba to? Siyempre, may mata pa May mata ka man. Hanep, may mata. Parang nasupla ako dumala. Sa hiling mo Nanay, pagkwarta talaga no? Sa hiling mo Nanay, pera yan. Magkano kaya yan Nanay? 10,000? 10,000 araw-araw yan. Nanay, actually po, play money lang po talaga yan. Ay, cyber mine? Tanggapin mo po itong 10,000 pesos na meron fresh flower bouquet para po yan sa inyo, Nanay. At syempre, itong sash natin, since kayo po ang reyna namin ngayong araw, ay ngayong hapon, suot niyo po itong happy birthday sash namin from JFS Petals and Services. Ayan po, Nanay. Para baka naman natin si Nanay Nonita. Nanay, dito po, ilang, task niyo po yung isa yung kamay. Ayan. At syempre, itong fresh flower bouquet na may money. Wow, sana all. Nakakaganda. Nakakaganda ba, Nanay, ang 10,000? Talaga? Sobra! Ayan, Nanay. So, para po yan sa inyong lahat. At syempre, sa tingin niyo po ba sino ang nagpadala niyang Ang mga aki. package na yan? Nasaan po ba yung mga anak niyo, Nanay? Nasa Kuwait, Ansaro, nasa Batangas. Nasa Batangas. Okay, Nanay. Meron silang gustong ipahatid na mensahe para sa inyo. Dahil Ay, kahit, hindi ko kaya! para po, kahit wala sila, ay may paramdam nila ang pagmamahal nila sa iyo. Ito po yung message. Ito na, napakahaba talaga. Para sa pinaka-the best, asin padangat ming ina na si Mama Noni. Sabi kong dae! Happy birthday po, Ma. Araming mas maugma ka kung tiripon kita.
Kaso mayo po kaming maginibo ta may pandemya. Magkagayon man, maski mahararayo kita, langbang saro, syempre dahil kami matugot na dahil mi ika mapaugma. Ma, sana po mapaugma mi ika sa simpleng andog na nakayanan mi bilang pagpapasalamat mi po sa aruga, asin pag-antabay sa samong mga aki, bilang mga aki mo, puon na kami sa radit pa, astangon niya na kami may mga pamilya na. Dahil po kami nagsasawang magpasalamat, asin paugmahon ka sa simpleng bagay na arami, siring kang dahi ka man po nagsawa, sa kapasawayan mi, asin kadunungan kadto. Salamat pong maray, sa halabaon mong pasensya, na dahi minana. Salamat po ta dahi ka pinanluyahan ning buot, maski binayaan kitang amay ni Papa. Nananatili kang matatag, asin matibay bilang sarong ina, asin ama kang pamilya. Ipinapahiling mo sa mo na kaya tang magpadagos, maski araming ika ang pinakaapektado kang pagkawara ni Papa. Salamat po sa gabos ma, arami lang sa Diyos na tauan ka pang halawig na buhay, asin makusog na lawas, para maipamating ni pa sa imo, ning halawig ang pagpapadangat, asin pasasalamat, siring kang pagpadangat mo sa muya. Ma, mag-iingat ka po pirmi kung sain ka man nagduduman, dai magparasolo-solo takadakol makuhapo mo, ang magukbit dawa saro. Pakusog permit tangarig pag pinagbigyan kita kan panahon na magkairibahan giraray, mainom pa kita. Bago po matapos ning alawig na maray na mensahe, gusto mi pong sabihin sa imo sa gabos na nakakadangog na proud kaming mga aking mo, asin maswerte na ika ang samong ina. Mayo po nga lang kaon na inadalan ang inak mi, dai po yan tataong mag-Facebook or mag-TikTok, pero dai mi po yan iriribay sa iba, maski magkaigwang tansya, ta para sa mo, si Mama Noni ang the best, Mama in the whole universe. We love you, Ma. Halik sa imong anom na mga supling, asin mga makuapo. Ayan yung message ni Nanay Nonita. Happy birthday, Nanay. So, kumusta naman po ang feeling na sorpresa ng gantong pinakabongga? Mao na marigarong tayo bigbibirita. Ay, pasirin sa langit. Diyos ko kung bigbibiritay sa langit, sana po dahil man po. Ayan, Nanay. So, happy birthday po. Hindi pa po dyan nagtatapos dahil syempre hindi mabubuo ang araw mo. Uy, si mga picture ko. Ano po, Nanay? Kailan to? Kailan to, Nanay? Hindi ko yung araw mong 2006 o 2000. Ano po to, nagsagala ka po? Doon kaya ko naging Naging ano po? Mrs. Mrs. Marinig Garon eh. Senior citizen. Okay. So, Mami, di pa dyan nagtatapos. Samahan niyo pa rin kami mga ka-JFS upang i-blow ni Mami ang kanyang red ribbon cake. Hello guys! So live pa rin tayo dito sa Barangay Marangi at kasama ko pa rin ang ating lucky Mami na si Nanay Nonita na may 10,000 at may gilingan portion. Pero bago i-blow ni Mami ang kanyang red ribbon cake, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sarap pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Ang mamadali si Mami! Ayan, Mami! So, Mami, ano naman pong gusto niyong sabihin sa inyong mga anak na nagbigay nitong regalo para sa inyo? May message mo pa duman. Sa in po. Sa inyo po i-message. Sa mga agit ko duman. Ay, dahil po, madadalan po ninda yan, Mami, sa video dahil po live po tayo ngayon sa ABS-CBN. Ay, sarado pa pala. GMB. Kaya akong kanin. Ayan. Ayan, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong 6 na supling na nagbigay ng regalo na to para sa inyo? Ang gusto ko lang sabihin, kadakol na pasalamat. Dami sa paano, arong na ko kani. Nagmamahal pa sindi sa kuya. Salamat. Ayan. Napaka ano naman ni Mami. So, isang flying kiss naman dyan, Mami, para sa inyong mga anak. Ayan! Again, Nanay Nonita! Happy birthday! Masaya ka ba? Maugmang. Sobra? Maugmang namumundo. Ano po, if you don't mind po, ilang years na pong wala si Daddy?
13 years po. Ano pong ang kinamatay ni daddy? Heart attack po. Okay lang yan, mami. Tatagbaga ang mga single mom yan, di ba? So, happy birthday, mami. And again, more birthdays to come. At sana napasaya ka na. Masaya ba, mami? Isang smile naman sa camera. Ayan! Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Pangalawang nanay natin ngayong araw ang nabigyan natin ng sulit at swak na packages. Like, subscribe, and share for our social media accounts. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Magbabay ka naman, mami! Bye!